Ayan, may bago nang pumasok. Hello, Liam Mix Vlog in USA. Liam Mix Vlog. Thank you for coming. Liam Mix Vlog in nasa USA ka? Dumayo ka sa Saudi? Kakaumpisa lang eh. Salamat, Tamsak. Maraming salamat sa patamsak. Liam Mix Vlog. Wala pa tayong mga friend. Try nating maghintay. Tika lang. Liam. Ayan. Bigyan kita ng sweater. O nangyari. Wow. Sana all nasa US. USA. Buti ka pa nasa USA. Kumusta naman dyan sa USA? Dyan yung maraming di ba? COVID cases. Ay, sige, ingat. Ingat dyan, Miss Lia Mix Vlog, USA. Try kong mag-share nito nga. Share ko nga to sa yung live ko. Baka may papasok sa ating iba. I-share natin to. Paano bang mag-share nito? Nangangapa pa, nangangapa. Paano mag-share? Ayun pala, may share. Share natin. Baka sakaling may pumasok. Saan ka ba sa atin? Sa Pinas? Lia Mix? Miss Lea? Wala yatang volume tong sa kong cellphone. Zamboanga community ko. O yun, may community ka pala, Liam Mix. Wow, salamat. Saan ba nakikita yung community? Wala yata ako nun Wala, may share. May share ka pala sa community. Salamat. Zamboanga City. Ano ka pala? Ano ba yun? Sa Bacano? Saan ka ba sa atin? Sa Pinas? Lea Mix. Miss Lea. Yan. Delay yung broadcast nitong isa kong cellphone. Late. Late ang broadcast. Salamat sa pag-share, Madam Lea. Malungkot tayo. Tayong dalawa lang nandito yata. Tayong dalawa. Para tayong nag-date nito dito Date? Monica na ba? Miss Lea? Na Monica na?
Pag-share. Ano ba ang share nito? Share sa taas. Pag pinindot mo sa share host, makita mo sa taas. Post yan ang community. Wala pa akong community eh. Saan ko ba makikita yung community ko? Wala. Di pa tayo bihasa dito eh. Mayroon na, 3 na tayo. 3 na ba? 2. Saan ba? Ano ba to? Itong isa kong cellphone naghahang eh. Late ang broadcast. Oh, yun. Nawala na. Ano ba ito? Naka-connect lang to kasi doon sa ano sa naka hotspot lang to eh. Mahina ang connection. Paano ba makikita yung Miss Leia? Yung community? Saan ba makikita yon? Wala pa yata akong community eh. Walang community. O, 2. Isa na lang. Dito 2, isa dyan. Share. Share mo. I-share mo sa community mo. Wala. Hindi ko makita. Wala pa akong community. Hindi ako binibigyan ng community ni Lolo. Oh, walang community quarantine. Si Uragon. Ha? Uwi na siya? Ay, hindi siya natuloy sa ano? Ha? Ayaw niya? Matagal pa makabalik yan. Pag pinindot mo ang share, makita mo pula sa taas. Post, pindot mo lang. Automatic community na yan. Wala nga akong ano eh. Saan ba yung... Baka sa ano lang yon sa PC, Miss Leia. Oh, Bicolano sa Norway. Hello, Manoy host. Bicolano, nasa Norway siya. Shout out po, Manoy. Bicolanong Manoy sa Norway. Shout out po sa iyo. Nasa Norway siya, nasa Norway. Nasa na yon? Ayan. Bicolano sa Norway. Salamat po. Kauragon Manoy sa Norway. Salamat sa pagdalaw sa aking LS daw. Bicolano. Hello Manoy host. Hello Manoy. Ayan. Salamat sa pagdaong Manoy. Sign ka sa Bicol Manoy. Panoodin mo, share, tapos makita mo sa taas, post and share yung pula. Dito ko ba isi-share? Miss Leia? Albay? Albay ka. Albay din ako eh. Saan ka sa Albay, Manoy? Sain ka? Ginubatan ako. Ginubatan Albay. Mayro. Ito, Miss Leia, tingnan mo. Kasi 2 cellphone gamit ko eh. Wala akong computer eh. Yung isa, yun yung naka-LS. Oh, ito may share. Dito lang ba yon? Oh. Ay, hindi yata kita eh. Hindi kita. Libon Albay. Ayun. Libon ka, ginubatan ako. Halos malapit-lapit na rin. Libon. Uwas. Ligaw. Ginubatan. Ayun. Papasok kasi sa inyo eh. Sa Libon ano. Uwas ang daan, ligaw. Di ko makita, Miss Leia. Pag mag-share ako, oh, wala naman.
Saan ko ba makikita yung dito ba sa ano mayroon nito? May share ba to dito? Tingnan ko nga kung may share. Ayun, may share nga. Tingnan ko nga. Wala naman eh. Pupunta dito yung mga application eh. I-share sa application. Ah, kita mo pala? Saan ako mag-share? Dito sa ano na to o sa dito sa isang cellphone? Kasi pag sinare ko dito, ayan oh. Wala, ito lang eh. Share. Tingnan mo. Ay nalabas eh. Mga apps. Pwedeng mag-share sa Facebook, Messenger, WhatsApp, sa Gmail. Ayan oh. Wala makita doon sa community. Saan ba makikita yon, Miss Leia? Wala, di ko makita. Ah, Pulangi pala yon. Sa Pulangi palang daan noon papunta sa Libon. Di pa ako nakakarating diyan sa Libon eh. Nadadaanan lang. Pulangi. Ayan. Pulangi pala. Kumusta naman diyan, Manoy, sa Norway? Parang ano yata diyan, tahimik. Hindi yata nakasama yan sa ano sa COVID-19 list. Ah, copy link. Sige nga, i-try ko nga mag-copy link. Ayan, testingin natin kung mayroong copy link. O tapos, saan ako pupunta, Ma'am Lea? Ah, nakulon man mga Bicolano dyan, Manoy. Maraming Bicol dyan sa Norway. Copy link more. And then, copy link. O yun. Copied na daw. Copied na daw. Pasensya na, Miss Lay, Madam. Hindi ko makuha. Medyo raw 4 tayo, raw 4. Kaya hindi makuha. Wala yata dito. Tapos, ayun. Copy link. More. Copy link. Ayan. Tapos, punta ka sa profile mo. Balik ka. Makita mo doon. Community. Ayun ba yun? Sige nga. Copy na eh. Tapos, ayan. Ayan. Saan na? Diit man lang. Ah, kaunti lang pala dyan. Nandito ko, Manoy, sa sa kaharian ng Saudi Arabia. Nandito ko sa Saudi. Wala yata ah. Wala pa akong ano. Share. Copy link. In copy link. Channel. Home. Wala, nakapunta na ako, Ma'am Leia, sa profile ko. Ito ba yon? Oh, kita mo? Saan ba yung camera ko? Ito, nandyan yung home, di ba? Home. Ano ba to? Videos, playlist, channels. Wala. Wala akong makitang community.
Hindi, isi-share tong ano ba, yung LS, kung masi-share. Di yata nasi-share. Na-share ko dun sa ano, wala namang meron, sundin mo, sinasabi ko. Ano ba nga ba? Hindi ko makuha talaga. Ika lang. Tingnan natin maigi. Enjoy lang. Enjoy lang. Migrate na kami with my family. Oh, nag-migrate. Diyan na kayo nakatira pala. Maganda yata dyan. Di, Norway. Sa Norway. Oh, nakita ko, Miss Leia, ang playlist. Ayan, no, playlist. May playlist ako eh. Nakita ko. Home video playlist. Saka, ayan, no, playlist. Wala makitang ano. Home videos, playlist, community channel, about. May channels. Ayan, no. Channels na nandito. Tapos, about. Ito yung about ko. About face. Wala pa akong community. Wala. Wala kasi. Ang ano lang dito, madam. Ayan ang nakikita lang ako. Nandito lang sa ano ko, home, videos, playlist, channels, about. Wala yung community. Wala pa akong community. Kaka 1K mo, wow, kaka 1K ko lang eh. Hindi pa yata ano updated. Hindi nga ako makapag-live ano eh. Maka-direct live sa YouTube. Ito, StreamYard gamit ko eh. Yung YouTube ayaw eh. Hindi pa daw ako eligible. Sabi ganun. Kaya no choice. Gamit ang StreamYard. Yun lang. Wala po, walang community. Wala ay. Kaya hindi ko makita eh. Ayan, pakita ko sa iyo. Pag punta ko sa ano, pupunta ako ng profile ko, di ba? Ba't ang hirap i-sentro nito sa camera? Ayan, no? Ayan yung profile ko. Oh. Kita ba? Ayan, no? Home, videos. Ayan, no? May videos. Playlist, channels, about. Wala pa siyang community. Andito. Ay. Search naman yun. Ito, oh. Settings. Ano ba? Share. Mag-share. Wala din. Puro mag-share sa application. Facebook. Nakatanggap ka na ba sa message ni nakatanggap na ako ng message ni Lolo nung mag 1K ako. Meron na. Camera fee gamit. Camera fee ba? Wala ako noon eh. So mag-download pala ako noon. Dina-download yun no, yung camera fee. Camera fee. Di ko alam kung saan ako magbabasa, dito ba o dito sa isang cellphone eh. Ayun. Kakain daw kami eh. Ito ang ulam namin. Ayun. Pritong isda. Masiram-siram ini oh. Pritong hasa-hasa. Camera fee gamitin mo. Mag-download ka sa camera. Sa Play Store yun, madam? Play Store na da-download? Okay. Try ko pagka testingin ko. May ano kasi ako, hindi ko masyadong yung magpuputing-ting. Yung YouTube nga, nahirapan pa ako saan ko makikita yung mga
ano, ibang i-download mo yun ang gamitin mo. Liam Mix Vlog. Di pa kitang na ano na nag-LS sa Ma'am Lea. Tingnan nga kita. Lea Mix Vlog. Ayan. Wala akong nare-receive na notification sa iyo. Oh. Naka-bell all ka naman sa akin eh. Ayan o. Bell all naman eh. Dami mo na mga alagang pusa. Pare-parehas yung kulay niya. Wow. Mayroon dito, Ma'am Lea, pang pakain, nakain ba nito yung pusa? They're really sweet though. Like I said, there's four females that they were born. One of them was had a long tail. The rest of them. Daming pusa, oh. Pare-parehas yung kulay, oh. Nasa USA. Amerika siya. Look at these. That's fine. Balbo, no? Balbo. Balbon siya. Ay, yung itlog na maalat pala din, oh. Di pa kaya sira yun? James Paulo Sindanya. Yun. James Paulo Sindanya. Mega Super Loto. Shout out. Salamat sa pagdaong sa aking bahay. Wala pa tayo masyadong... Ayun. Tika lang. Boss, mas matapang ang pusa ko dyan. Yay. Mababait yung pusa ni Ma'am Lea. Ayan. Siya, maglapag kayo ng bahay nyo. Kayong mga nandyan, bahala na. Magdikitan, magmahalan. Magsungkitan ng banana. Hindi ka pa, Ma'am Lea, ano? Moni. Malaki na yung bahay mo, 3K plus na. Parang gusto kong kumain eh. Gin. Yan, may sweater ka na. James Paulo Sindanya. Pwede kang maglapag ng ano, bahay mo dyan para baka hindi pa kayo magkadikit ni Ma'am Lea Mix Vlog. Nasa USA yan, si Ma'am Lea. Baka pwede tayo makapunta dyan kay Ma'am Lea. Pa-invite, madam. Pa-invite. Si James Paulo Sindanya. Nasaan ka ngayon, James? Location mo? Ayun. Sige nga, tingnan ko nga, James Paulo Sindanya. James. Saan? Dito ba yun sa binaba mong link?
Kaya nga eh. Punta kami dyan, Madam Lea, ni James Paulo. Pa-invite naman. Bikini man. Ayun, matindi pala itong alaga mo. Binanatan yung daga eh. Ayun. Yari. Ayun. Nilaro na. Dalawa. Ayan. Oo, tinakbo na nung dilaw. Oh, dadalhin sa loob niya kata eh. Kain na! Kain tayo mga idol. Parang gusto kong kumain eh. Ayun, kumain na kasi si Muning. Parang nainganyo ako kumain. Kumain si Muning ng daga. Nilalaro lang. Allah. Sige, sige. Buhay pa ba yan? Allah. Lalaroin lang siguro yan. Ang mga pusa dito sa Saudi, takot sa daga. Takbo sila sa daga eh. Pag may daga, takot sa daga eh. Ay, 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 ay. Kain tayo, kain tayo. Kain tayo, James. Magpatugtog muna tayo. Ano ba tong bodos na to? Tag 5 daw eh. Wala naman ibang music dito eh. Tag 5 lang. Ha? Kinain nga eh. Ayun oh. Tinira na dun sa gilid eh. Ayun oh. Sarap na sarap siya eh. Oh. Binanatan. Ayun. Yung isa, wala lang eh. Tinira nung isa. Malupit si Mingming. Matapang talaga. Yung pusa dito, mga pusa dito sa Saudi, takot sa daga. Pag nakakita ng daga, takbo eh. Oh. Kinain talaga. Ayan, si Dugi, si Blacky, gusto rin yata makikain. Dami mo palang alaga. May mga pabo pa. Pabo ba yun? Patugtugin ulit natin. Ayan. Sayawan na. Sige. Bira. Salamat sa thumbs up. Ayun. May 3 thumbs up. 3 thumbs up na. Kain mo na, kain. Wala tayong bisita. Mag-invite tayo, mag-invite. Walang pumasok. Nilalangaw ang aking LS. Meron tayong iisang viewer. Kakain muna kami. Kain muna.
Dadagdagan natin yung banana mo, James. Mag-invite tayo, papasukin natin yung ating ninja. Nandyan ka pa ba, James? James Bond? Cinco, tag-25. Maganda ba yung binibenta? Magkano daw? Ano yun? Titirahin natin? Hindi ko pa nakita ang loob mo. Thumbs up, boss! Ayan! Teka lang. I-welcome natin si Chuchay Kirubin. Chuchay Kirubin, salamat sa pagdalaw. Lipat tayo ng account. Daan lang ako, host, ha? Patulog na ako. Sige, salamat sa pagdaan. Good night and with dreams.
Chuchay Kirubin. Ayun, kain nga tayo. Nakain ako eh. Good night. Kain. Good night. Good night, Chuchay. Salamat. Kain tayo, kain. Ayan, oh. Kamatis na may sili. Pritong isda. Ang ulam. Ha? Hindi na. Sige. Nakuro na yun. Nag-post siya. Na Grabe, no? Biruin mo yun. Malakas yung ano nun. Ay, hindi mo talaga masabi yung ano ng... Ano? Pera pa yan, ha? No. Walang pinipili talaga. Ano ah? Nakuro na din. Kung hindi makakalabas ang balita. Hindi makakalabas ang balita. Balita man yung natural death.
Uy, nandyan ka na pala, Pading Errol. Walang tao, Manoy. Walang dumalaw. Kain tayo, kain. Magkakan kita, pare. Kanta ta makatulong nga. In ko na, Manoy. Maghuhugas tayo ng pinagkainan. Ah,